ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga landas sa buhay na kailangan nating tahaking mag-isa. Sa ganung paraan ay mas makikilala natin ang ating sarili at maaari pa nating madiskubre kung sino yung mga karapat-dapat nating maging kasama. Ikaw kabarangay, minsan ka na bang naligaw sa daang tinatahak mo? Dear Papa Dudut, ang pag-ibig, pwede yang ikumpara sa maraming bagay sa mundo. Pero para sa akin, ang pag-ibig ay parang pag-akyat sa bundok. Siyempre sa una, andun yung excited ka, pero habang nasa daan ay makakaramdam ka ng matinding pagod at hingal. Maiisip mo na hindi pala ganon kadali at parang gusto mo nang sumuko, Papa Dudut. Hindi rin patag ang daan paakyat sa tuktok ng bundok. Puro lubak-lubak, madulas at mabato, na pwede pang dahilan para madapa, masaktan at masugatan ka. Bago ko po ipagpatuloy ang aking kwento ay gusto ko po munang magpasalamat sa inyong programa na Barangay Love Stories. Sakaling mapili niyong itampok ang sulat ko, itago niyo na lamang po ko sa pangalang Lorene, 30 years old at taga Mandaluyong. Mahilig po akong umakyat ng bundok, Papa Dudut, at masasabi ko na marami-rami na rin akong summit na narating. Halimbawa na doon yung paborito at binabalik-balikan kong bundok sa Benguet, Mountain Province, na kung tawagin ay Mount Ulap. Naakyat ko na rin po ang Mount Pulag na nasa parehong probinsya, Mount Makulot sa Batangas, Mount Pinatubo sa Zambales, Mount Daraitan sa Rizal at marami pang iba. Sa totoo lang ay wala akong hobby noon. Boring akong tao kundi lang talaga ako na impluwensyahang umakyat. Sa bundok ng mga kaibigan ko ay baka wala akong ibang ginagawa sa buhay ko ngayon kundi ang magpakalunod sa mga papeles sa opisina namin. Papadudod sumulat po ako para ikwento ang buhay pag-ibig ko na mayahalin tulad sa nakakapagod at nakakahingal na karanasan ko sa tuwing umaakyat ako sa bundok. Magsisimula po ang lahat nung nasa college ako. Meron po akong nobyo si Arlo. Noong mga panahon na yon ay transfer ako sa eskwelahang pinapasukan niya. Matapos naming lumipat ng bahay dahil nag-iba ang destino ng trabaho ni Daddy. Malungkot nga ako noon kasi nasa second semester na ako sa kurso ko at naiwan sa dati kong paaralan yung mga close friends ko. Pero wala naman akong nagawa. Natatandaan ko pa na noong unang araw ko sa klase namin ay tahimik lamang ako. Kasi wala pa akong kakilala at kaibigan sa mga bago kong kamag-aral. Tapos nung lunch break, mag-isa lamang akong kumakain sa kantin. Yun din po yung pagkakataon na nilapitan ako ni Arlo para makiupo sa tabi ko at makisalo sa mesang kinakainan ko. Simula noon ay naging magkaibigan na kami, Papa Dudut. Gwapo po si Arlo. Artistahin, tisoy, may dimple sa magkabilang pisngi at merong magagandang pares ng mga mata. Crush na crush nga siya ng karamihan sa mga babae at binabae sa school namin at kabilang na ako doon. Pero alam ko na malabong magustuhan niya rin ako at maging special someone niya kasi napakasimple ko lamang talaga. Tamang pulbos lang at suklay. Sa kabila ng hindi namin pagiging mag-on, nakakaramdam pa rin ako ng selos, lalo na nung isang araw ay may nakita na lamang kong babae na umaaligid sa kanya. Tapos ay pinansin niya at madalas na niyang kasama. Sa inis ko ay iniwasan ko po si Arlo, bagay na napansin naman niya, Papa Dudut. Lorene! Sandali! Lakad lang, Lorene. Lorene, Huwag mong teka lang. lilingunin ng lalaking yun. Uy, Lorene! Buti na abutan kita.
Ang bilis mo maglakad eh. Ano ba yan, Arlo? Ano ba yun, Arlo? Tama ba yung ginagawa mo, ha? Alin ba? Yung pag-iwas mo sa akin. Akala mo di ko napapansin na ilang araw mo na akong iniiwasan, ha? Baka nag-i-imagine ka lang. Hindi kita iniiwasan, no? Pinagsasabi mo. Eh anong tawag mo dun? Nung isang araw, imbis na dumaan ka sa tapat ng room namin para sana sabay tayong pumunta sa kantin, umiwas ka. Dumaan ka dun sa likod. Mas napalayo ka pa tuloy. At least nakapag-exercise ako. Medyo kailangan ko na rin kasi magpapawis. Lorin, may problema ba tayo? Siyempre, wala. Bakit naman tayo magkakaproblema? Hindi ko alam, kaya nga ako nagtatanong eh. Kasi kung meron man, sabihin mo sa akin para mapag-usapan natin. At kung may nagawa man akong mali, itatama ako para di ka na magalit sa akin. Una, hindi ako galit. Ikalawa, wala tayong dapat pag-usapan, Arlo. Kung gusto mo, dun ka na lang sa babae mo makipagkwentuhan. Kasi 'di ba? Mas mukha siya masarap kasama kaysa sa akin. Ha? Sinong babae ba yun? Yung lagi mo ngang kasama. Yung kasabay mo pumasok tapos umuwi nung nakaraang araw. Ah, si Mirasol. Kahit ano pang pangalan niya, dun ka na. Lorin naman. Huwag mo akong maganyan-ganyan ah. At huwag mo na rin subukang itanggi kasi nakikita ko kayong lagi magkasama. Kulang na lang buntutan ka niya hanggang sa klase mo. Ganun na ba kayo ka-close? Tapos kumakatawa ka pa sa mga kwento niya, kita ko pang ngala-ngala mo. Ha! Diyan ka na. Uy, teka, huwag kang umalis. At bakit? May klase pa ako. Pag ako na-late sa klase ko, isusumbong kita sa prof ko. 5 minuto. Ano? 5 minuto ka ako. Bigyan mo lang ako ng 5 minuto para makapagpaliwanag. Bakit ko naman gagawin yon? Gusto ko lang linisin pangalan ko sa'yo. Kasi baka kung ano-ano na yung tumatakbo dyan sa isip mo tungkol sa amin ni Ate Mirasol eh. Ate? Kita mo na? Gulat ka no? Nauubos yung 5 minuto mo. Pinsan ko si Ate Mirasol. Pinsan? Oo, close kong pinsan yun. Kahit nung mga bata pa, malapit na talaga kami. Kaso nilipat siya ng school nung nag-high school siya, kaya nagkahiwalay kami. Pero ngayon, nag-transfer si Ate Mirasol sa university natin para ipagpatuloy yung pag-aaral niya. Yun nga lang, nauna na ako sa kanya na 1 taon kasi first year college pa lang siya. Kaya ba kayo lagi magkasama kasi ginagala mo siya sa eskwelahan natin? Oo, hindi niya pa kasi kabisado eh. Hindi pala dapat engineering kurso mo? Dapat tourism? Hindi pa rin ba tayo bati? Ano tayo mga bata? Tanong ko sagutin mo. Okay na ba tayo? Okay naman tayo. Hindi ka na nagsiselos? Ha? Hindi ah. Bakit naman ako magsaselos? Feeling ko lang kasi nga iniiwasan mo ako. Akala mo siguro type ko si Ate Mirasol no? Nun yon, bago ko pa malamang magpinsan kayo. Aray naman. Inisip mo talaga na magkakagusto ako sa kanya kung hindi ko siya pinsan? Oo, kasi babaero ka. Tsaka dami kaya nagkakandara pa sa yung mga babae at binabae. Hindi mo ba napapansin? Kulang na lang humaba mga leeg nila kakasunod saan ka man pumunta. Ay, kaloka. Minsan nakakainis. Kasi pag magkasama tayo, pakiramdam ko, maraming mata yung nagbabantay sa mga kilos ko. Wala tayong magagawa. Gwapings tong kaibigan mo eh. Wala naman akong planong gawin. Tsaka hangin mo rin talaga, no? Sige ka, pakatamaan ka ng kidlat. Grabe ka naman. Aalis na ako. Tapos na ang 5 minuto mo. Sandali. May sasabihin pa ako. Ano ba kasi yun? Dalian mo, malilate na ako. Gusto kita, Lorin. Huwag mo nga akong pinaglololo ko. Nakakapikon ka na ah. Teka, huminahon ka muna kasi. Tsaka hindi kita niloloko. Mukha lang ako maloko pero seryoso ako sa nararamdaman ko sa'yo. Gusto ko itang ligawan, Lorin. Hindi papayag si Daddy. Kakausapin ko daddy mo. Pupunta ako sa bahay niyo para formal na ipagpaalam sa mga magulang mo na gusto ko itang ligawan. Please, Lorin. Pumayag ka na. Seryoso ako. Gustong gusto talaga kita. Si Arlo po ang unang lalaki na nagpakita sa akin ng interes na ligawan ako, Papa Dudut. Kaya magkahalong kaba at excitement ang namayani sa akin ng mga panahon na yon. Tapos nagulat na lamang ako nung isang araw ay tinutuon niya ang minsan niyang sinabi na pupuntahan ako sa bahay namin para ipagpaalam sa parents ko ang panliligaw niya. Hinarap niya po sina daddy at mommy at sinserong sinabi sa kanila na gusto niyang hingin ang kanilang permiso. Kaya lang ay hindi po pumayag si daddy na maging kami habang nag-aaral pa kaming pareho. Bagay na nirespeto ni Arlo kaya nagustuhan siya
ng mga magulang ko. Mabilis na nagdaan ang mga araw, linggo, buwan at taon. Consistent po si Arlo sa panliligaw niya sa akin kahit na wala siyang tsansa na sagutin ko dahil hindi pa kami graduate. Pero hindi na po ako noon makapaghintay, Papa Dudut, dahil hulog na ako kay Arlo. Bukod doon ay nababanggit din ng mga kaibigan ko na baka pag pinatagal ko pa ang pagsagot kay Arlo ay mag-iba ang ihip ng hangin. Magkagusto siya sa iba at ayaw ko pong mangyari yon, kaya naman sinuway ko ang bini ni Daddy matapos kong ibigay kay Arlo ang matamis kong oo. Hindi nagtagal ay naging kami pero nilihim po namin yon sa lahat, lalo na sa parents ko. Nung nakapagtapos na kami sa pag-aaral ay si Arlo sa kurso niyang engineering at ako naman ay accountancy, at nung nagkaroon na rin kami ng maayos na trabaho at karera ay saka lang namin inamin kina Mami at Daddy ang lahat. Hindi naman sila nagalit, Papa Dudut, pero pinayuhan nila si Arlo na huwag akong sasaktan. Sobrang swak po kami ng boyfriend ko. Nagja-jive ang mga ugali namin. Maintindihin po si Arlo, kabisado niya ang mga topa ko at alam niya ang gagawin kapag sinusumpong ako ng toyo ko. Mapagpasensya rin siya at malalahanin, lalong-lalo na sa mga magulang ko. Legal sa parehong pamilya namin ang aming relasyon, Papa Dudut, kaya akala ko ay wala na pong makakapaghiwalay sa amin ni Arlo. Kasi mature naman kami, nare-resolve namin ang mga away namin, kaya hindi katakataka na tumagal kami ng 8 taon. Opo, Papa Dudut, 8 taon. Ikakasal na dapat kami kasi nag-propose na siya sa akin hanggang dumating yung isang araw na nagkatampuhan kami at nahuli ko na lamang siya na nambababae, Papa Dudut. Kaya naman pala hindi mo sinasagot cellphone mo. May iba ka palang pinagkakaabalahan. Lorin, pwede ba? Huminahon ka lang. Mamaya may magreklamong unit dahil sa ingay mo eh. Wala akong pakialam. Magagalit ako hanggat gusto ko kasi may karapatan ako. Demonyo ka, Arlo! Pinagkatiwalaan kita pero sino yung babaeng nahuli ko na kinakama mo? Wala lang kasi... Parang tanga naman, Lorin, oh. Bakit mo ako sinampal? Tinatanong mo pa talaga, ha? Kung tutuusin, kulang pa yan dahil gigil na gigil ako sa'yo. Kung hindi mo lang pinaalis yung malanding babaeng kasama mo kanina, baka sabay ko na kayong binalata ng buhay. Yan! Yang ganyang ugali mo talaga yung ayaw ko. Pinalaki ka bang ganyan ng mami mo? Hindi naman, di ba? Saan mo ba nakuha yung ugaling kanal mo? Huwag mo kong baliktarin dito. Dahil hindi ako magkakaganito kung hindi ka nagloko. Wala lang pala yung babaeng yun, ha? Pero kinama mo na siya. Diyan pa sa kama kung saan may nangyayari sa ating damuho ka. Ay, sorry na, okay? Natukso lang ako. Anong klaseng katwiran yan? Alam ko na mali, pero natukso ako eh. Hindi ko napigilan yung init ng katawan ko. Pero maniwala ka, wala lang yung babaeng yun. Nakilala ko lang siya sa bar, tapos... Hindi ka ba titigil sa kakasampal sa akin, Loren? Nakakarami ka na, ha? Kapal ng mukha mong ulupong ka. Tumigil ka na, ha? Hindi ka na nakakatuwa. Sa palagi mo, bakit ko ginawa yan sa'yo? Sige, sabihin mo! Nag-sorry na nga ako, di ba? Akala mo ba malilinis ang sorry mo yung kababuyan mo na nakita ko pa talaga, Arlo? Sige, sagutin mo! Hindi, pero... Talagang hindi na. Kasi paano pa ako makikisama sa katulad mong taksil? Paano pa ako tatabi sa'yo sa kama? Alam ko meron kang ibang babae na ginagalaw. Kakadiri ka! Sigurado ako na hindi lang to yung unang beses na may nangyari sa inyong dalawa. Kita mo na! Tama akong lintik ka! Ang kapal ang mukha mo! Aray! Baboy Tama ka! na, Lorin! Ano ba? Nasasaktan na ako! Pag di ako nakapagbigil sa'yo, baka... Sasaktan mo ko? Subukan mo lang, ipapapulis kita! Buisit, para kang bata. Pwede ba pag-usapan natin to ng maayos? Hindi mo kailangan magalit ng ganyan. Bakit? Sino bang hindi nagkakamali? May tao bang perpekto? Wala!
Pero hindi lahat ng tao taksil at baboy na katulad mo. Lori naman, ikakasal na tayo. Ayusin natin to. Baliw ka na kung iniisip mo magpapakasal ako sa'yo. Please, Loren, wag mo naman gawin to. May simbahan na, may reception na. Nakapagpatahi na rin tayo ng pangarap mong damit pang kasal. Marami na tayong nagastos. Handa na lahat, Loren. Hindi na tayo pwedeng umatras. Handa na nga. Pero ako yung hindi na handang magpakasal sa'yo. Wala akong pakialam sa mga nagastos natin kasi pera lang yan. Kikitain ko pa yan ulit. Pero yung pumayag na lumakad sa altar at matali sa'yo, yung tawagin ko yung sarili ko na asawa mo at dalihin yung apelyido mo, yun naman yung hindi ko matatanggap, Arlo. Kung para sa'yo, mababaw lang yung dahilan kung bakit ako nagkakaganito. Pwes para sabihin ko sa'yo, mali ka. Mali ka kasi malaking kasalanan na yung ginawa mo. Hindi pa man tayo kinakasal. Kaya paano ko pa mangangako sa harap ng Diyos na magiging tapat sa pagsasama natin kung ngayon pa lang nagkasala ka na? At kahit na nagsorry ka, kahit ano pa mga dahilan mo, natukso ka o ano, naging mahina ka pa rin. Hindi mo na ako iniisip. Masyado ka marupok kaya dapat lang sa'yong hiwalayan. Bakit parang sa tono mo ako lang ang sinisisi mo? Parang ako lang ang may kasalanan dito. May kasalanan ka rin naman sa nangyari. Masyado mo kasing inatupag yung trabaho mo nitong nakaraan. Kaya akala ko wala lang ako sa'yo. Kaya umanap ka ng kalinga sa iba, ganun ba yun? Oo, pero nagsisisi na ako. Baliw ka na. Wala nang saysay ang pagsisisi mo dahil sinira mo na kung ano yung meron tayo. Maghiwalay na tayo, Arlo. Ano? Tapusin na natin lahat kasi wala na rin patutunguhan yung pagsasama nating to. Ayoko sa lahat yung iniiputan ako sa ulo. Kung gusto mo, ituloy nyo na lang ng babae mo yung milagrong ginagawa nyo. Wala na akong pakialam. Masunog sana kayo sa impyerno. Hiwalay na tayo. Ang sakit-sakit, Papa Dudut. Para akong mamamatay ng araw na yon. Sinong hindi magdaramdam ng husto kung yung lalaking mapapangasawa mo na sana ay aagawin sa iyo ng iba? Pero bukod sa matinding panghihinayang ko sa relasyon namin ni Arlo ay yung hustong galit at pagkamuhi ko sa kanya. Kaya pala pakiramdam ko ay nagbago, yun pala ay meron na siyang ibang pinagkakaabalahan. At ang kapal na mukha niyang ipangalandakan na nagkukulang ako sa kanya kaya humanap siya ng magpupuno noon sa katauhan ng ibang babae. Papadudot na karating po sa kalaman ng parents ko ang nangyari kaya naman maging sila ay labis na nagalit kay Arlo. Kulang na lamang ay sagurin siya ni Daddy dahil hindi raw tinupad ni Arlo ang usapan nila noon na huwag akong sasaktan. Alam kong nag-aalala lamang siya bilang tatay pero nakiusap po ako na sa amin na lamang yung rason ng paghihiwalay namin ni Arlo dahil ayoko magmukhang kaawa-awa sa mata ng iba naming kamag-anak. Yun bang meron akong kakulangan at diferensya kaya iniwan at pinagpalit ako sa iba ng boyfriend ko. Bukod doon ay ayoko rin na magalit sila ng gusto kay Arlo kasi naging mabait naman sa kanila yung ex-boyfriend ko. Lalo na nung minsan siyang nag-donate ng dugo sa pinsang kong na dengue. Resulta marami po sa kanilang nangihinayang sa relasyon namin ni Arlo noong nalaman nga nilang hiwalay na kami. Nandyan yung mga pinsan ko at kaibigan na panay payo sa akin na patawarin ko si Arlo ano man daw ang kasalanang nagawa niya sa akin. Sa halip ay pag-usapan po namin ang hindi namin pagkakasunduan. Pero buo na po ang desisyon ko ng panahon na yon. Gustuhin ko mang patawarin si Arlo at kalimutan ang lahat ng mga nangyari pero gabi-gabi naman akong binabangungot ng pagtataksil niya sa akin, Papa Dudut. Ayokong habang buhay na pagsisihang nakisama ako sa kanya sa isang bubong kung pumayag po akong matuloy ang aming kasal. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit na abala ko sa trabaho, kahit na lunurin ko ang sarili ko sa pagpapaka-busy, ay meron at meron pa rin po talagang pagkakataon na dinadalaw ako ng matinding lungkot
Dahilan para mapahinto ako sa anumang ginagawa ko. Matutulala at maiiyak na lamang ako, Papa Dudut. Ganon naman talaga ang pinagdadaanan ng mga taong dumaranas ng heartbreak, hindi ba? Sino ba naman ang makaka-move on agad-agad sa 8 years? Tapos ikakasal na kayo in few months. Saka pa nagloko ang fiancé mo. Sa kabila ng lahat ay tinuring ko po na blessing in disguise ang bagay na yon dahil wala na akong kawala kay Arlo sakaling noon lang siya ng babae kung kailan nakatali na ako sa kanya. Kaya nga para mas malibang-libang ako ay pumayag akong sumama sa mga kaibigan ko nung minsang niyaya nila akong umakyat sa bundok. Masasabi kong masaya ang experience kong yon lalo na nang makarating kami sa summit, Papa Dudut. Hindi po madaling umakyat sa bundok lalo na sa first timer na katulad ko. Pero iba ang pakiramdam kapag nakarating ka na sa summit. Sa katunayan ay hindi na maalis ang ngiti ko sa labi hanggang makababa kami at makauwi. Simula noon ay lagi na akong sumasama sa pag-akyat ng bundok ng mga kaibigan ko. Minsan kapag busy sila ay nagsosolo po ako. Bale nakikisama po ako sa mga grupo ng ibang tao na umaakyat sa bundok. Sa ganong gawain ay mas nakilala ko po ang sarili ko, Papa Dudut. Bukod doon ay lumawak ang mundo ko at marami akong naging kaibigan. Isa na po doon si Rico na namit ko nung unang beses akong namundok. Papa Dudut, nakasabay ko po sa trail si Rico. Bale, sinabayan niya ako sa paglalakad kasi napansin niya na ako lang daw yung walang kasama o kaibigan. Doon ko na nga sinabi na mag-isa lamang ako dahil kasama na mga kaibigan ko ang mga jowa nila. Guwapo po si Rico, Papa Dudut. Matikas ang tindig, batak na batak ang muscles sa katawan dahil sa pag-akyat sa bundok. Moreno, may magagandang mga ngipin na gustong gusto kong titigan kapag ngumingiti siya. Mahaba din ang pilik mata ni Rico at ganon din ang buhok niya na tinali na niya para hindi kumalat at sumaboy sa kanyang mukha. So matutal ay naging maayos po ang akyat namin at maging ang pagkakamping namin sa bundok. Sa katunayan, Papa Dudut ay nag-offer po si Rico na sa tent na lang niya ako magstay matapos akong pilitin ng mga magagaling kong kaibigan, Papa Dudut. Sana hindi umulan para hindi dumoble yung lamig. Parang hindi naman. Tirik na tirik yung araw kanina. Hindi mo kabisado panahon sa bundok. Pabago-bago. Ganun ba? Paano yan pag umulan? Hindi ba kaya nitong tent mo? Kaya naman. Basta wag lang humangin ng malakas. Pero hayaan mo na. Kasi mukhang tama ka nga. Hindi naman uulan. Halika, upo ka rito sa tabi ko. Ayoko nga. Baka mamaya may magalit eh. Sino namang magagalit? Rico, huwag mo nang bilugin ang ulo ko. Una, sinabayan mo ako paakyat dito sa campsite kanina. Tapos ngayon pinutuloy mo ako dito sa tent mo. Akala mo ba manhid ako? Akala mo hindi ko alam na may jowa ka na o asawa kasi may singsing ka na dyan sa daliri mo? Paano ko magalit sa'yo yon kahit na wala naman tayong ginagawang mali? Masyado ka naman nag-aalala, Lorin. Sinong hindi mag-aalala? Mamaya maging dahilan pa ako ng pag-aaway nyo. Or worst, awayin pa ako ng jowa o asawa mo. Ayoko ng gulo. Kaya nga ako sumama sa mga kaibigan ko mamundok kahit na hirap ako sa pag-akyat dito kasi gusto ko ng peace of mind. Maling-mali talaga na pumayag ako magstay dito sa tent mo porque wala akong dalang sarili ko at wala na akong espasyo dun sa tent ng mga kaibigan ko. Paalis na ako. Sa labas na lang ako kahit malamig. May jacket naman ako. Lori naman, huwag ka nang lumabas ng tent. Baka sipunin ka. Madali lang namang gamutin yung sipon kesa pasa sa mukha sakaling awayin ako ng jowa o asawa mo. Wala akong jowa o asawa, kaya pwede ka nang kumalma. Ha? Pinaglololoko mo ba ako? Hindi kaya, nagsasabi ako ng totoo. Eh bakit may suot kang singsing? Eto ba? Mahabang kwento. Makikinig ako. O sige, pero sana di ka antukin.
Magkwento ka na lang kasi. Engagement ring namin ng girlfriend ko tong singsing na suot ko. Sinasabi ko na nga ba? May fiancé ka na, ikakasal ka na. Noon yun, pero hiwalay na kami ngayon. Sinusuot ko lang tong singsing kasi nangihinayang ako sa sanay masayang kasal namin. Hindi ba mas masakit? Kasi may alaala ka pa rin ng nabigong pag-ibig nyo. Masakit, oo. Pero hinahayaan ko na lang sarili ko na maramdaman yung sakit na yun. Hanggang matanggap ko na hindi na talaga matutuloy yung kasal namin. Ay, 10 taon din kami, Lorin. Bago yun natapos sa isang iglap. Sorry, Rico. Hindi ko naman akalain na ganyan pala kabigat yung dinadala mo. Hindi mo naman kailangang mag-sorry. Wala ka naman ginawang mali. Saka choice ko naman na suotin pa rin tong singsing namin. Kasi hanggang ngayon mahal ko pa rin siya. Hihintayin ko na lang magsawa tong puso ko. Alam ko pag nangyari yun, nakalimutan ko na siya. Hindi pala tayo nagkakalayo ng pinagdaanan. Yun din ba ang dahilan kaya umaakit ka sa bundok? Ako kasi oo eh. Sawa na ako magmukmuk sa bahay at sa opisina namin. Kaya pumayag akong sumama sa mga kaibigan ko papunta rito. Tama ka, yun din dahilan ko. Pero alam mo ba na dati sabay kaming umaakit sa bundok ng ex-girlfriend ko? Mas masakit na mag-isa ka na lang ngayon. Nung una, aminado akong nahihirapan ako. Pero habang tumatagal, mas nakikilala kong sarili ko. Nasabi ko na lang na kaya ko palang makarating sa tuktok kahit hindi siya kasama. Congratulations. Senyales yan na nakaka-move on ka na. Pero pwede ko ba malaman ang rason ng hiwalayan nyo? Pinagpalit niya ako sa iba. Pero bago yun, akala ko trabaho at pangarap lang niya yung kakumpetensya ko sa kanya. Sa loob ng 10 taon naming magkarelasyon, maraming bagay na gustong matupad ang ex-girlfriend ko. Isa na dun yung makapagtrabaho siya sa abroad at mag-migrate. Siyempre, sinuportahan ko siya sa pangarap niyang yun. Kahit 2 beses na niyang nireject ang proposal ko. Mahal ko kaya inunawa ko. Umalis siya sa Pilipinas matapos siyang makatanggap ng job offer para makapagturo sa isang university sa Florida. Pero napansin ko na lang na kapag mas inuunawa mo pala ng gusto yung tao at yung mga rason nila, mas nagiging daan yon para abusuin ka nila. Di ko alam na may nakilala na pala siyang ibang lalaki dun, Amerikano. Tapos naging sila bago siya nakipaghiwalay sa akin sa cellphone. Huling balita ko, kinasal na sila at pinoproseso na yung papeles niya para maging US citizen. Grabe, hindi ako makapaniwala. Nagawa sa'yo yun ng ex-girlfriend mo? Oo, para sa pangarap niya. Ayaw niya kasing bumuo kami ng pamilya rito sa Pilipinas. Pero hindi naman ganun kadali yung gusto niyang mag-migrate kami dahil nandito yung negosyo ko eh. May plano naman ako pero sana binigyan niya pa ako ng panahon. Kawalan niya kasi sinayang kanya, Rico. 10 taon. Grabe. 2 taon lang ang lamang sa amin ng ex-boyfriend ko na nagtaksil naman sa akin. Pareho pala tayong sawing palad. Malas sa pag-ibig. Hindi naman siguro. Maling tao lang yung minahal natin. Alam mo ako, kahit paano nakakausad na rin. Pinagpapasa Diyos ko na lang ang lahat. Basta mag-focus ako sa paghilom ng puso ko at sa sarili ko. Hindi ko na masyadong iniisip yung pananakit sa akin ng ex ko. Kasi alam ko sa sarili ko, kawalan niya yung paghihiwalay namin. Yun na lang din ang isipin mo, Rico. Kawalan ng ex-girlfriend mo yung paghihiwalay niyo kasi sinayang ka niya. Sana hindi sila karmahin sa ginawa nila sa atin. Gusto ko na lang maging masaya tayo. Yan din naman ang gusto ko. Pero sana, ganun lang din sila kadaling kalimutan. Simula noon, pag hindi ako nagsusolo sa pag-akyat ng bundok ay si Rico na po ang kasakasama ko, Papa Dudut. Marami po akong natutunan sa kanya lalong-lalo na sa mga teknik kung paano mas mapapadali ang pag-akyat namin at mas magiging ligtas at maingat. Wala po talaga akong masabi sa galing at talino ni Rico. Bukod doon ay komedyante rin siya kung minsan. Kaya nga laking pangihinayang ko rin na hindi sila nagkatuluyan ng girlfriend niya noon. Pero thankful ako kasi hindi siya napunta sa maling babae. Kung tutuusin ay pareho kami ng kapalaran ni Rico pagdating sa pag-ibig.
Sawing palad kumbaga. Kaya siguro kami pinagtagpo ng tadhana para meron kaming isa't isa na mapaglalabasan ng sama ng loob at hinanakit sa mundo. Hindi nagtagal ay umamin po si Rico na nagugustuhan na niya ako. Tapos nagpaalam siya sa akin na kung pwede raw bang manligaw siya. Bagay na hindi ko na tinanggihan pa. Sa totoo lang, hindi mahirap mahalin ang katulad ni Rico at mahigit 1 taon na rin naman simula nang maghiwalay kami ni Arlo. Kaya ang sabi ko sa sarili ko ay baka panahon na para bigyan ko ng tsansa yung puso ko na magmahal ulit. At yun nga ay sa katauhan ni Rico Papadudut. Businessman po siya at kapag hindi kami umakyat sa bundok ay madalas naman kaming nagde-date. Kay Rico ko po nahanap yung lalaki na palagi nandyan sa tabi ko sa isang tawag ko lamang. Kaya nga sa pagkaraan ng 2 buwang panliligaw niya sa akin ay sinagot ko na si Rico at naging boyfriend ko na siya, Papadudut. Tumagal po ng 5 buwan ng relasyon namin hanggang isang araw. Meron pong bagay na ginawa si Rico na hindi ko po lubos na inaasahan. Halika rito, Lorin. Dito tayo banda. Sweetie, baka hanapin na tayo ng mga kasamahan natin. Kanina pa tayo nakahiwalay sa kanila. Hindi yan. Saka nakausap ko naman yung guide natin. Sabi ko, bigyan lang ako ng ilang minuto bago tayo bumaba. Wala naman tayong kasunod na grupo na aakyat dito sa summit. Okay, pero bakit mo ba kasi ako hinatak dito? Basta. Ayaw mo ba ng group picture sa kanila? Gusto, pero mamaya na yun. Kasi may mas importante akong bagay na gustong gawin. Ano yun? Sandali kunin ko lang. Nako, buti hindi nahulog. Rico, ano yan? Singsing ba yan? Oo, sweetie. Singsing to na simbolo ng walang hanggang pagmamahal ko sa'yo. Teka, lulud ako. Uy, wag na. Wag na, kasi baka mapatingin pa sila rito. Hayaan mo sila. Alam naman nila plano ko, kaya nga game na game silang pabayaan tayo rito. Rico naman eh. Uy hala, lumuhod ka nga. Lorin, alam ko hindi pa nagtatagal simula na magkakilala tayo. At halos 5 buwan pa lang nang sagutin mo ako para maging boyfriend mo. Pero sana sa iksing panahon na yon, naiparamdam ko sa iyo yung pagmamahal ko. Alam mo naman na wala akong ibang gusto kundi yung makasal sa'yo. Bumuo ng sarili nating pamilya at makasama ka hanggang pagtanda natin, di ba? Oo, alam ko yun. Lagi-lagi mo ba namang sinasabi? Malamang hindi ko yun makakalimutan. At hindi na ako makapaghintay na tuparin yun. Kaya nga lumulud ako ngayon sa harap mo para hingin yung kamay mo at pumayag kang makasal sa akin. Will you marry me, Lorin? Yes, Rico. I will marry you. Pumapayag ako makasal sa'yo. Talaga? Yes! Yuhuu! Huwag ka nang sumigaw. Nakatingin sila sa atin, no? Ayos lang yan, sweetie. Pero teka, akin na yung kamay mo. Isusuot ko sa daliri mo tong singsing. Ayan, bagay na bagay sa'yo. Tumayo ka na nga muna dyan. Oo. Nagustuhan mo ba yung singsing? Oo naman. Napakaganda naman ng singsing na to. Thank you, Rico. Thank you saan? Kasi dumating ka sa buhay ko. Kasi minahal mo ko at naging boyfriend kita. Walang kaso kahit hindi pa nagtatagal simula na magkakilala tayo at naging mag-on. Kasi sa puso ko, siguradong sigurado na ako na ikaw yung gusto kong pakasalan para makasama habang buhay. Thank you sa lahat-lahat. Ako yung dapat mag-thank you sa'yo. Kasi tinuruan mo ako paano magmahal ulit. Akala ko nun, hindi ko na kaya kasi nga nakatali pa rin ako sa anino ng ex-girlfriend ko. Pero tinulungan mo ako makawala sa pagkakatali kong yun sa kanya. Hindi lang ikaw yung thankful kasi nagkakilala tayo. Siguro nga, tinadhana na magtagpo tayo kasi pareho tayong iniwan ng mga mahal natin. Pero hindi ibig sabihin
mananatili na tayong nakalugmok sa lugar kung saan nila tayo iniwan. Ngayon, masaya tayong aalis at uusad ng magkahawak kamay. Alam ko na masasaya ako sa'yo. Kasi ikaw yung nagparamdam sa akin na kamahal-mahal ako. Kahit na sa mga panahong pakiramdam ko, hindi. Sinong may sabi sa'yong hindi? Kamahal-mahal ka, Lorin. At mahal na mahal kita. Mahal na mahal din kita. Hindi na ako makapaghintay na makasal sa'yo. Salamat kasi ginawa mo akong pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Walang anuman. Deserve mo naman kasi maging masaya. Pagkatapos ng sakit at lungkot na pinagdaanan mo. At happy ako. Kasi ako yung rason bakit ka nakangiti ngayon. Ikaw din naman, nasaktan at nalungkot. Kaya deserve mo rin ang happy ending. At yun ay sa piling ko, Lorin. Pangako, hindi kita sasaktan. Araw-gabi kong ipaparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Hindi man ako perpektong lalaki pero pagsisikapan ko na maging karapat-dapat sa'yo. Kahit nakasal na tayo at hanggang sa pareho na tayong uugod-ugod. Uy, sobra naman yung uugod-ugod. Huwag muna kasi marami pa tayong bundok na aakyatin na magkasama. At kahit na magkaanak tayo, pag lumaki na sila, isasama rin natin sila sa pamumundok. Siyempre naman. At habang daan, paulit-ulit kong ikikwento sa kanila kung paano ko nakilala yung mama nila. Ngayon pa lang, nakikinit ako ng mga reaksyon ng mukha nila. Kinikilig ba sila o nauumay? Pareho. Grabe. I love you, Lorin. At saksi yung bundok na to sa walang hanggan kong pagmamahal sa'yo. I love you too, Rico. O paano? Tawag na tayo ng mga kasamahan natin. Tara, papapicture pa ako sa kanila. Akin ang kamay mo, sweetie. Alalayan na kita. Mahal ko po si Rico, Papa Dudut, at walang duda yon. Kaya nga kahit na hindi ko po inaasahan ang pagpopropose niya ay nag-yes po ako at pumayag na makasal sa kanya, Papa Dudut. Laging sinasabi sa akin ni Rico na mahal niya ako, na gusto na niya akong maging asawa. Sa totoo lang ay wala naman po yung kaso. Dahil alam ko na pareho na kaming handa na bumuo ng sarili naming pamilya. Kaya nga muli ay nakaramdam ako ng pananabik na sa wakas ay matutuloy na ang kasal na matagal ko nang inaasam noon kay Arlo. Kaya lang kung kailan naman maayos na ang lahat sa amin ni Rico ay saka po biglang naglaro ang kapalaran, Papa Dudut. Yon ay matapos bumalik ni Arlo sa buhay ko. Isang gabi ay nagpakita na lamang siya sa condo unit ko at nagmamakaawa na balikan ko, Papa Dudut. Siyempre hindi ako pumayag at sinumbat ko sa kanyang lahat-lahat ng masasakit at masasama niyang ginawa sa akin noon. Naminahal ko siya tapos ay pinagpalit lamang niya ako sa taong walang kwenta. Sising-sisi rin po si Arlo ng panahon na yon na kumuha ng lakas ng loob sa alak para makipagkita sa akin. Opo, Papa Dudut. Bahagya siyang nakainom kaya hindi na niya napigilan ang tinding emosyon na nararamdaman niya. Nagmanikluhod siya sa harapan ko, ang ex-boyfriend ko, at nagsumamo na patawarin ko siya. Tatawag na sana ako noon ng guard kaso bigla po niya akong hinalikan sa labi ko dahilan para manumbalik sa akin ang lahat-lahat ng matatamis naming pinagsamahan. Tapos aaminin ko po sa inyo na naging mahina ako dahil nagustuhan ko ang halik niya. At pumayag akong may mangyari sa amin ng gabing yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinalis ko po si Arlo sa condo unit ko kinabukasan at sinabi sa kanya na malaking pagkakamali na may nangyari sa aming dalawa. Tinanong ulit ako ni Arlo kung mahal ko pa raw ba siya at kung may tsansa na magkabalikan kami. Sinabi ko po na hindi ko na siya mahal at wala nang chance ang relasyon namin dahil ikakasal na ako kay Rico. Galit na galit po si Arlo nang malaman ang tungkol sa amin ng boyfriend ko, Papa Dudut, pero mas galit ako sa kanya dahil sa ginawa niya sa akin.
Sinamantala niya ang kahinaan ko at naging makasarili siya, Papa Dudut. Pagalis po ni Arlo ay doon ako humagulhol ng iyak. Alam ko pong malaking kasalanan ang kagagahan na nagawa ko dahil may kasintahan akong tao tapos nakuha ko pang magpagalaw sa ibang lalaki. Hindi ko po magawang tumingin ng diretsyo kay Rico nang magkita kami ng gabing yon para mag-dinner date. Takang-taka ang kawawa kong fiancé dahil wala akong ganang kumain pero nagdahilan na lamang ako na masama ang pakiramdam ko. Hindi tuloy namin nasulit yung gabi kasi maaga niya akong hinatid sa condo unit ko, Papa Dudut. Hindi ko po alam ang gagawin ko at kinakain na po ako ng matinding konsensya. Ang bait-bait sa akin ni Rico tapos tinarantado ko po siya. Kung sa akin niya gagawin yon ay siguradong hindi ko siya mapapatawad. At mas nadagdagan pa po ang takot sa dibdib ko nang mag-positive po ang pregnancy test kit matapos kong makaramdam ng senyales ng pagbubuntis, Papa Dudut. Alam kong si Arlo ang tatay ng baby ko dahil sakto yon sa bilang ng gabi na may nangyari sa amin. Bukod doon, ay isang buwan na rin kami noong hindi nagkikita ni Rico matapos niyang magkaroon ng business trip. At yung dinner date na yon, sana ang una naming pagkikita after a month. Papa Dudut, alam kong hindi ko maililihim habang buhay ang baby sa sinapupunan ko. Ayoko namang gumawa ng isa pang kasalanan kung ipapalaglag ko ang bata. Anak ko pa rin siya. Nananalaytay pa rin sa kanya ang dugot laman ko. Kaya ginawa ko po ang isang bagay na alam kong makakabuti sa amin ang anak ko. Umasa na lamang po ako na papanigan kami ng kapalaran at sa huli magiging maayos pa rin ang lahat, Papa Dudut. Sure ka bang okay ka na, sweetie? Oo naman. Bakit mo natanong? Maputla ka kasi. Tapos namamawis pang kamay mo nung hawak ko. Ha? Ay sorry. Ayos lang naman pero nag-aalala ako. Ayos lang ako. Wala akong sakit, sweetie. Hindi mo kailangan Lorin, Pakiabot ng tubig. eto. Ano ba nangyayari? Kailangan na ba kitang dalhin sa ospital? Hindi. Kumalma ka lang. Okay lang talaga ako. Salamat pala sa tubig. May sakit ka eh. Paano ako kakalma? Rico, wala akong sakit, okay? Buntis ako. Ha? Buntis ka? Oo. Kamakailan ko lang din nalaman. Kaya ako nagkakaganito pero wala akong sakit. Pero paano ka nabuntis? Di ba? Patawarin mo ko, Rico. Pero nagkasala ako sa iyo. Hindi kita maintindihan. Nung wala ka, nung nasa business trip ka, nagpakita ulit sa akin si Arlo. Pumunta siya sa condo unit ko para magmakaawa na makipagbalikan sa akin. Siyempre hindi ako pumayag pero... Pero ano? Hindi ka pumayag pero nabuntis ka niya? Paano nangyari yun? Sige nga! Pwede bang kumalma ka lang? Pinagtitinginan tayo ng mga tao. Ano ngayon kung makayusoso sila? Wala na akong pakialam. Kahit magpiestahan nila tayo. Kasi masakit yung ginawa mong pagtataksil, Lorin. Kaya nga nagiging tapat na ako sa'yo ngayon. Natukso ko, nagkamali. Naging mahina ako kaya may nangyari pa rin sa amin ni Arlo ng gabing yun. Pero kinabukasan sinabi ko sa pagmumukha niya na hindi ko na siya mahal. Dahil ikaw ang mahal ko, Rico. Sa tingin mo, kaya pa kitang mahalin pagkatapos ng lahat? Anong ibig mong sabihin? Nagpagalaw ka sa iba habang tayo pa. Tapos ngayon dinadala mo dyan sa tiyan mo yung batang hindi ko naman dugot laman. Kaya paano pa ako makikisama sa'yo? Sige nga. Hindi ka na nakikinig? Ikaw nga yung mahal ko. Ikaw yung pinili ko. Hindi na matatakpan ng pagmamahal mo sa akin yung kasalanan na nagawa mo, Lorin. Hindi mo na ba ako mapapatawad? Hindi kita kayang patawarin. Baka pag nagtagal. Baka pag nabagok ulo ko tapos makalimutan kita. Pero hindi ngayon. Alam ko naman na nagkamali ako kaya sising-sisi na ako.
Ayoko lang na gumawa pa ng isang pagkakamali. Kaya kahit mahirap, sinabi ko sa iyo yung totoo. Bakit parang lumalabas na utang na loob ko pa sa'yo yung pagsasabi mo ng totoo? Hindi mo habang buhay may tatago yung pagbubuntis mo, Lorin. Lalaki at lalaki ang tiyan mo at kakwestiyonin din kita. Alam mo, mas masahol ka pa sa ex-girlfriend ko. Pero pareho lang kayong manloloko. Wag mo akong ikukumpara sa kanya. Magkaiba kami. Wala kayong pinagkaiba. Kasi pareho nyo lang akong sinaktan. Akala ko pa naman ikaw na yung babaeng makakasama ko habang buhay. Pero nagkamali pala ako. Napakasama mong tao, Lorin. Wala kang konsensya. Rico, please. Intindihin mo sana yung sitwasyon ko. Hindi ba makasarili na hilingin mong intindihin kita? Nasasaktan nga ako sa ginawa mo sa akin. Ayaw na kitang makita ulit, Lorin. Bahala ka na sa buhay mo. Saan ka pupunta? Sandali, huwag mo kong iwanan dito. Mag-usap tayo. Makinig ka muna sa akin. Wala na tayong dapat pag-usapan. Kasi narinig ko ng mga dapat kong marinig. Mahal kita. Pero hindi sapat yun para gustuin pa kitang makasama bilang asawa ko. Kaya pasensyahan na lang tayo. Maghiwalay na tayo. Huwag kang magpapakita sa akin. Kasi sukang-suka ako sa pagmumukha mo. Rico, sandali. Huwag mo kong iwan, Rico. Hindi ko kaya pag nawala ka sa akin. Pakiusap, huwag kang umalis. Bitiwan mo nga ako. Hinabol mo pa talaga akong baliw ka. Di ka na ba nahiya sa mga tao rito? Wala akong pakialam sa kanila. Yung mahalaga sa akin yung relasyon natin. Pinagsasasabi mong mahalaga sa'yo relasyon natin. Nung nakipaglampungan ka sa ex-boyfriend mo, naisip mo ba yung pesteng relasyon natin? Sarili mo lang inisip mo, Lorin. Tapos ngayon, gusto mong akuin ko pagpapalaki sa batang hindi naman galing sa akin? Huwag ka nga. Palagay ko mas karapat dapat na si Arlo yung niluluran mo at sinasabi ang panagutan niyang sanggol na nasa tiyan mo. Kasi siya naman yung tatay. Aalis na ako. Huwag mo na akong susundan. Arlo, sandali. Arlo, huwag mo akong iwanan dito. Sa ikalawang pagkakataon ay nadurog po ako, Papa Dudut. Pero masasabi ko na triple ang sakit ng isampal sa akin ni Rico ang mga salitang kahit kailan ay hindi ko inaasahang maririnig ko mula sa kanya. Ang kirot-kirot ng puso ko na kulang na lamang ay ikamatay ko. Nagmakaawa po ako kay Rico na huwag niya akong iwanan. Alam kong sobra at kakapala ng mukha pero gusto ko pong pakasalan niya pa rin ako sa kabila ng pagtataksil ko sa kanya. Wala naman po akong hangad na masama, naging mahina lamang po ako sa puso't isipan kaya nadaig ako ng aking emosyon. Pero alam kong pagiging makasarili kung ipipilit ko ang gusto ko dahil sobrang sakit po ng nagawa ko sa lalaking walang ginawa kundi ang mahalin ako at minsan ay naghangad na magkapamilya kami at makasama ako hanggang sa pagtanda. Hindi ko na po hinabol si Rico ng gabing iniwan niya ako at niluhod ko na lamang ang sarili ko sa pag-iyak. Sa pagkakataong yun ay pinilit ko pong magpakatatag alang-alang sa baby na nasa tiyan ko, Papa Dudut. Hindi po ako pwedeng manghina at kahit na wasak ako ay hindi ko maaaring pabayaan ang aking sarili dahil may batang umaasa sa akin na maging malakas. Tuluyan na pong nakipaghiwalay sa akin si Rico, Papa Dudut. At blinak na niya ako sa lahat ng social media accounts na meron siya. Hindi na po ako nakarinig sa kanya ng kahit na ano at noong isang beses na pinuntahan ko siya sa kumpanyang pagmamay-ari niya para sana makausap siya ay hindi niya po ako hinarap. Sa halip ay hinayaan niya akong kaladkarin ng gwardya palabas ng building niya. Awang-awa po ako sa sarili ko pero kasalanan ko naman po dahil natukso ako. Doon ko na po naisip kontakin si Arlo para makipagkita sa kanya at sabihin ang tungkol sa ipinagbubuntis ko, Papa Dudut. Higit kanino man, hindi ko kakayaning buhay ng baby ko na mag-isa dahil wala pa akong karanasan sa pagiging nanay. Kaya naman kahit na pinutol ko na ang lahat ng komunikasyon kay Arlo, ay kinapalang ko na lamang ang mukha ko matapos kong makipag-ugnayan muli sa kanya.
Arlo, sagutin mo na ang phone. Kailangan kita. Hello? Arlo? O Lorin, napatawag ka. Arlo, nandito ako ngayon sa ospital. Anong ginagawa mo dyan? Nagpa-check up ako. Mamaya ko na ipapaliwanag pag nagkita tayo. Eh naku, paano ba yan? Hindi ako pwede ngayon eh. Ha? Arlo naman. Anong Arlo naman ka dyan? Wala ka bang sasakyan? Mag-taxi ka. O kaya magpasundo ka dun sa jowa mo o kaya sa daddy mo. Hindi yung ako yung inuobliga mong puntahan ka dyan. Matapos mo akong i-block tapos ngayon tatawag-tawag ka. Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya. Alin sa mga masasakit na sinabi mo sa akin noon yung hindi mo sinasadya? Pinalayas mo pa nga ako sa kondo mo, di ba? Tapos ngayon dadramahan mo ako ng ganyan. Kaya nga humihingi ako ng paumanhin. Nabigla lang ako noon. Puntahan mo na ako rito, sige na. Wala akong dalang sasakyan. Nag-taxi lang ako papunta rito. Tsaka gusto rin kasi kita makausap. Ano pa bang pag-uusapan natin eh? Parang nasabi mo na lahat. Arlo, please naman. Alam mo, kanina ka pa eh. Kung sabihin mo na lang kasi ngayon sa tawag na to yung dapat mong sabihin. Bakit kasi gusto mo pa magpakita eh? Busy nga ako ngayon. O ano? Di ka na magsasalita? Bababaan kita. Buntis ako. O edi congratulations! O ano gusto mong gawin ko ngayon? Umatin ako sa binyag ng anak niyo ng asawa mo? Yung ba sana yung sasabihin mo sa akin kaya ka tumawag? Hindi si Rico yung ama ng baby ko, kundi ikaw. Prank ba yan? Kasi kung oo, tigil-tigilan mo ako, Lorin ha. Hindi ako natutuwa. Hindi to prank. Hindi kita niloloko kasi totoong sinasabi ko. Tsaka hiwalay na kami ni Rico. Ano? Binida mo lang sa akin nung naikakasal na kayo ah. Oo. Pero nung nalaman niya na pinuntahan mo ko nun sa kondo ko at may nangyari sa atin, tapos nabuntis mo ko, bigla na lang siyang umatras at nakipaghiwalay sa akin. Wala pala yung boyfriend mo eh. Mahina. Tigilan mo na nga yung pang-iinsulto mo kay Rico. Wala namang ginagawa sa iyo yung tao. Asar lang ako sa kolokoy na yon. Kasi kung ibida mo sa pagmumukha ko, parang akala mo sinong perpekto eh. O tapos ano, iniwan ka rin pala ngayon. Kaya nga kailangan kita. Kailangan ka ng anak natin. Palagay mo maniniwala ako na anak ko nga yung nasa tiyan mo? Ano bang pinagsasasabi mo? Baka mamaya hindi sa akin yan eh. Baka dun yan sa Rico na yun. Tapos gawa-gawa mo lang na iniwang ka niya ng dahil sa akin kaya kayo naghiwalay. Baka gusto mo lang na ipaako sa akin yung pagiging tatay dyan sa batang yan na hindi naman ako sigurado kung akin nga talaga. Naririnig mo bang sinasabi mo? Oo, naririnig ko. Palagay mo sa akin, bingi. Kung ganun hindi ka ba kinikilabutan? Anak mo yung baby na nasa tiyan ko, ikaw yung tatay. Sigurado ako doon kaya bakit ganyan ka magsalita? Anak ko man o hindi, wala na akong pakialam sa inyo ng batang yan. Simula nung ipamukha mo sa akin na hindi mo na ako magagawang bigyan ng pagkakataon kahit na sinabi ko naman sa'yo na nagbagong buhay na ako, natauhan na ako noon, Lorin. Napagtanto ko rin na hindi naman pala kita ganun kamahal. Takot lang akong tumanda mag-isa kaya kita binabalikan. Pero ngayon mas masaya na ako sa buhay ko. Yun bang wala akong ibang iniisip na kung ano at kung sino? Napakasama mong tao. Paano mo nasasabi lahat ng yan? Kahit wag na ako, kahit yung anak mo na lang panagutan mo. Hindi nga ako sigurado kung akin yan. Kung hindi yan kay Rico, baka naman sa ibang lalaki yan. Napakabastos mong hayop ka. Ni hindi mo na ako nirespeto. Bakit? Dapat ka bang irespeto? Patakot ka sa karma dahil sa ginawa mong to sa akin. Kung alam ko lang na ikaw yung magiging rason para ako maging miserable, sana nun pa lang hindi na kita hinayaang kausapin ako. Hindi na ako pumayag na manligaw ka at hindi na kita sinagot pa. Tumigil ka na nga. Kung makapagsalita ka, akala mo hindi kita napasaya nung nakalipas na 8 taon na. Pinasaya mo nga ako, pero kapalit nun, yung mas matinding sakit na kagagawan mo. Tumigil ka na. Dahil mong drama. Hindi ko pa rin nakakauwi niyang batang nasa tiyan mo. Ayoko pa magkaanak. Kaya ikaw na lang bahala sa batang yan. Total, ikaw naman may gusto dyan. Palaki mo. Bigay mo sa mga magulang mo. Paampun mo, ipalaglag mo, wala akong pakialam. Basta wag mo na ako ulit idadamay dyan. Ayoko na magkaroon ng kahit na anong ugnayan sa'yo. Sige na, busy ako. Bababa ako na to. Arlo! Arlo, sagutin mo ang tawag ko, lintik ka!
Hindi ko na paulit na kontak si Arlo Papadudut dahil ako naman ang blinak niya ng number katulad ng ginawa ko sa kanya noon. Durog na durog po ang puso ko na para bang dinidikdik ng pinong-pino at nangihina ang tuhod ko ng mga panahon na yon. Iyak ako ng iyak at sigaw ng sigaw dahil hindi ko na po alam kung ano ang gagawin ko sa baby na nasa tiyan ko. Nakatulugan ko na lamang yung paghahulhol ko sa matinding pagod, Papadudut. Kinabukasan ay tumawag po ako kina mami at daddy para papuntahin sila sa condo unit ko. Doon ko na nga po ikinuwento sa kanila ang lahat-lahat. Hindi na ako naglihim at lahat ay sinabi ko. Nandun yung nagalit sila sa akin pero mas nanaig po ang pag-aalala nila bilang magulang sa akin at sa magiging apo nila. Kaya naman ura-urada nila akong pinauwi sa bahay namin para mas maalagaan at matutukan nila ang pagbubuntis ko. Dinala ko po at iningatan sa sinapupunan ko ang baby ko at pinangako ko sa kanya na mamahalin ko siya. At hindi ako magkukulang sa kanya kahit na wala siyang kilalaning ama. Mahirap maging single parent pero wala akong hindi kayang gawin alang-alang sa anak ko, Papadudut. Hindi nga nagtagal ay pinanganak ko na nga po ng malusog ang aking baby boy. Wala na po akong balita kay Arlo kung tatanungin niyo ako, Papadudut. Wala na rin akong pakialam sa kanya at ayaw ko na rin siyang maging parte ng buhay ng anak ko matapos ang pagtataksil, Papadudut, na nangyari. Si Rico naman, ang huling balita ko ay kinasal na sa ibang babae. Masaya po ako para sa kanya dahil natupad na niya ang pangarap niyang pamilya. Pero nasasaktan po ako dahil ako sana ang babaeng napangasawa niya. Marami po akong pinagsisisihan sa buhay ko, Papadudut, at isa na doon ay yung naging mahina ako. Nagpatalo ako sa aking emosyon kaya nakagawa ako ng matinding kasalanan. Natukso ako, naging marupok kaya pinagbayaran ko ang balik karma sa mga nagawa ko. Pero ayaw ko naman pong ilugmok ang sarili ko sa nakaraan kung paulit-ulit kong babalikan yung masasakit na alaala. May anak na po ako at mas focus po ako ngayon sa baby ko. Siya po yung tama sa lahat ng mga maling nagawa ko. Siya po yung nagligtas sa akin sa masalimuot kong kinakalagyan noon. Papadudut, kaya naman po mahal na mahal ko ang anak ko. Alam ko na kahit mag-isa lamang ako sa pagtataguyod sa kanya ay buo, masaya at kontento naman ang puso ko. Maraming salamat po, Papadudut, sakaling mapili po ninyong basahin sa programa ninyong Barangay Love Stories ang buhay pag-ibig ko. God bless po and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lauren. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May mga pagkakataon na pag may nagawa tayong mali, tila bumabalik tayo sa umpisa. Nangyayari yan sa iba't ibang sitwasyon, sa trabaho, sa pang-araw-araw na ginagawa mo. Ikaw, kabarangay, kung kinalabit ka ng tadhana at bumalik ka sa simula, ikakagalit mo ba o tatanggapin mo na? Dear Papadudut, ako po si Yara, noong 1 taon lang po nangyari ang aking kwento. Sa kasalukuyan po ay 30 years old na ako. Hindi po kami may kayang pamilya pero kahit po ganoon ay naigagapang ng mga magulang ko ang pag-aaral ko hanggang sa makagraduate ako noon. Kaya naman pinangako ko sa kanila na maghahanap kaagad ako ng trabaho para makatulong sa kanila. Nag-aaral pa po kasi ang bunso kong kapatid. Dahil maganda naman po ang mga grado ko ay nakagraduate po ako with honors at madali din ako nakahanap ng trabaho.
Kaya nga po nang pangako ko na makatulong sa amin. Nag-iisip ako na yun talaga ang gagawin ko, ang galingan sa pagtatrabaho. May naging problema nga lang po ako at hindi po ako makasabay sa pananamit ng mga kasamahan ko. Tapos po ako sa budget, yung ipambibili ko ng gamit ay nilaan ko na lamang sa mga kailangan namin sa bahay. Kaya nga medyo mga luma na po ang mga damit na nasusuot ko noon. Maayos pa naman po ang mga damit ko pero halata na pong luma ang mga ito. Sa totoo lang po ay wala namang masyadong problema sa opisina kahit luma ang damit ko. Maliban po sa isang tao. Ewan ko po kung anong nagawa ko sa kanya at parang kalan ang tingin niya sa akin. Kasi naman ay nag-iinit ang dugo niya. Siya po si Nice, mas bata po siya ng 2 taon sa akin. 27 years old lamang siya noon. Ang sabi sa akin ay natanggap daw si Nice doon kasi kakilala ng daddy niya ang CEO ng kumpanya kaya malakas daw ito. Magaling mangbully si Nice kahit may mga tao sa paligid kaya niya akong ibully nang hindi nahahalata ng mga tao. Lalo na kapag nasa paligid ang boyfriend niya. Kasamahan din po namin ang boyfriend niya na si Leon, 30 years old naman po siya. Mas senior siya sa amin kaya maganda na ang posisyon niya sa kumpanya. Siya po ang manager kung saang department ako naka-assign. Mapagmahal siyang tao, mahal na mahal niya si Nice kaya lang para siyang kabayo na may tapahoho. Kasi hindi niya nakikita ang totoong kulay ni Nice. Kung anong bait niya ay kabaliktara naman ni Nice Papadudut. Jurassic? Ha? Jurassic? Saan ira galing yan? Ang alin? Yung ginagamit mo? Alin? Itong laptop? Ha? Laptop yan? Oo. Akala ko pang hilod ng elepante. Ito lang kasi yung laptop ko eh. Eh di bumili ka ng bago. Walang pambili. Napakadukha mo naman. Laptop lang, wala kang pambili. Pag-iipunan ko pa. Matagal ka na ba dito? Bago lang ako. Bago ka lang dito pero yung damit mo luma. Oh, sorry. Lumang-luma pala. Ilan lang din kasi ang damit kong pang-alis eh. Nakakaawa ka naman. Pang-alis yung suot mo. Kasi sa bahay namin, basahan na yan eh. Sobra ka naman. Ano? Sumasagot ka sa akin? Hindi naman. Kilalanin mo muna kung sino ako dito bago ka magmalaki dyan ha. Ay teka, ano nga bang ipagmamalaki mo? Eh minamaliit nga kita. Papasok na ako sa loob ha. Hoy! Bakit? Bastos ka ha? Paano ko naging bastos? Kinakausap kita, aalis ka? Bastos ka! May tatapusin pa kasi ako. Wala akong pakialam. Pag kinakausap kita, wag kang aalis. Aalis ka lang pag pinaalis na kita. Huwag mo akong tinatalikuran. Hindi naman sa ganun. Palasagot ka pa? Ayoko ng sinungaling dito ha? Hindi naman ako sinungaling eh. Kita mo na, nagsisinungaling ka na naman. Ano bang kailangan mo? Hoy, hindi tayo magka-level ha? Mamang itawag mo sa akin. Okay. Ano? Okay. Sabi ko, mamang itawag mo sa akin. Sumagot ka! Ma'am! Anong ma'am? Sagot ko po. Piloso po ka, baka... Pasalamat ka, kakalinis lang ng kuko ko. Baka madumihan pa pag nasampal kita. Pwede na po ba akong lumabas? Ma'am? Sinasarcastic mo ba ako? Paano po ba ako magpapaalam? Maupo ka dyan. Sasabihin ko kung kailan ka aalis. Pero may trabaho pa po ako eh. Bakit ako wala? Iyon nga po. Magtrabaho na po tayo, ma'am. Nangiinis ka ba talaga? Naguguluhan po ako. Kasi tanga ka. Kaya tumahimik ka na lang dyan. Kanino ka under na manager?
Kanino ka under na manager? Bastos ka talaga ha? Kinakausap kita. Sabi niyo po tumahimik lang ako eh. Nanggigigil na ako sa'yo ha. Humanda ka sa labas ng opisina. Wala na nga po akong ginagawa. Ako may gagawin sa'yo. Konti na lang. Pwede na po ba akong lumabas? Magtatrabaho ka, di ba? Saan ka magtatrabaho? Sa laptop mo, di ba? Opo. Oh, ayan ang laptop mo. E di dyan ka magtrabaho? O ano? Magtrabaho ka na. Oh! Bakit mo hinulog yung laptop ko? Ikaw mag-ingat ka sa pagsasalita mo ha. Nasagi ko lang. Hinulog mo eh! Ayan! Ayaw na mag-on! Kunwari ka pa. Sa itsura niyang laptop mo, sigurado namang noon pa sira na yan. Makaalis na nga dito. Naku! Sira na yata tong laptop ko. Papa Dudut, hindi ko po talaga alam kung bakit gano'n na lamang ang galit ni Nice sa akin. Hindi ko pa nga siya kakilala ng matagal. Sa ilang linggo ko pa lamang sa opisina ay ilan pa lamang ang kakilala ko. Yung mga katabi ko sa table at ang manager namin na si Leon, ayaw niya pong magpatawag ng sir kaya lahat kami ay Leon ang tawag sa kanya. Dahil alam ko na si Nice ay girlfriend ni Sir Leon, paano ko sasabihin sa kanya na ibinagsak ni Nice ang laptop ko? Paano ako magpapaliwanag sa kanya? Nasa laptop ko ang lahat ng report na gagamitin namin kinabukasan. Umiyak na lamang ako, Papa Dudut, kasi hindi ko din naman kayang awayin si Nice. Dahil mas matagal na siya at malakas daw ang kapit niya sa kumpanya. Sabi ko sa sarili ko na mga oras na yon ay titiisin ko na lamang po kesa naman matanggal ako sa trabaho. Hindi po pwedeng matanggal ako dahil marami akong responsibilidad. Pero iniisip ko kung paano ko maitatawid yung report ko. Baka yun din ang maging dahilan ng pagkatanggal ko sa trabaho. Gulong-gulo na ako nang biglang pumasok si Leon sa loob ng pantry at nahuli niya akong umiiyak. Mahirap na pong mag-deny kasi huling-huli at kitang-kita na umiiyak ako. Ang tagal bago ko nasabi ang dahilan. Pinilit niya po kasi akong sabihin ang dahilan ng pag-iyak ko. Sinabi ko na lamang po na aksidenteng nahulog ang laptop ko kaya nasira at wala pa akong ibang kopya ng mga ginawa kong report. Papa Dudut, sinabi niya na kailangan ng report kinabukasan ng umaga. Natakot ako sa kanya at hindi ko na alam ang gagawin ko. Pero imbes na magalit ay naawa pa siya sa akin. Sinabi niya na kailangan kong mag-overtime para tapusin namin ang report. Gagamitin na lang daw namin ang laptop niya and take note namin. Kasi tutulungan niya daw ako hanggang sa matapos ang report dahil importante yon. Madali naman po sa akin yung report kasi kabisado ko naman po yon. Pero madami po kasi kaya dahil sa dami ng mga kailangan tapusin ay ginabi din po kami. Pagkatapos ay nagaya si Leon ng late dinner kasi hindi pa po pala kami kumakain. Kaya pala kumakalam na ang sikmura ko. Nahiya ako kasi wala akong pera at nagulat ako kasi wala naman akong sinasabi pero bigla niyang sinabi na sagot niya daw. Kahit ayaw ko ay mapilit siya kaya sumama na rin ako kahit na nahihiya pa ako, Papa Dudut. Salamat ha. Kumakain pa tayo, nagpapasalamat ka na? Ang ibig kong sabihin, salamat sa pagtulong sa akin sa report. Yung pasasalamat para dito sa kinakain natin, mamaya ko na sasabihin. Nakakatawa ka din pala ha? Seryoso ko. Okay. Pasensya na ha, pati ikaw na abala pa. Hindi mo naman kasalanan ng pagkakahulog ng laptop mo. Ha? Paano mo nalaman? Sabi mo, aksidenteng nahulog, di ba? Okay. Anong okay? Ang ibig kong sabihin, oo nahulog nga. Aksidente. Hindi mo na kailangang magpasalamat para doon. Kasi isang team lang tayo, kaya dapat tulungan. Salamat. Sana naman. Same lang din sa kanina. Inulit ko lang. Nakakatawa ka talaga. Seryoso ako, maraming salamat talaga.
Kumain na nga tayo. Ha? Okay. May tanong ako. Total, close na naman tayo. Personal ba? Medyo, pero tungkol lang sa opisina. Nahulog lang talaga yung laptop ko. Anong laptop? Tapos na tayo dyan. Ano ba yung itatanong mo? Sa opisina, may umaaligid na ba sa'yo? Naku, walang langaw sa opisina. Hindi langaw, tao. Nung first day ko, yung security guard kasi ayaw niyang maniwala na doon ako nagtatrabaho. Ayun, umaali-aligid sa akin hanggang hindi ako nakakaupo sa pwesto ko. Puro ka naman biro. Ang sinasabi ko, may nagpapapansin na ba sa'yo? Yung nagpaparamdam. Naku, wala naman sanang magparamdam. Nakakatakot naman yung sinasabi mo. Ang kulit mo. Ang sinasabi ko, manliligaw. May nagpaparamdam na ba sa'yo na gusto manligaw? Naku naman, syempre. Wala. Bakit wala? Tingnan mo naman ang itsura ko. Ayos naman mga mata mo. Nasa tamang pwesto. Yung ilong mo din, saka bibig. Oh, anong mali sa itsura mo? Leon naman eh. Seryoso ko. May itsura ka. Sigurado may bigla na lang magpapapansin sa'yo. Bigla kang yayayain kumain sa labas. Ha? Yung parang ngayon? Ha? Oo. Pero niyaya mo ako kasi nagutom tayo sa paggawa ng report, di ba? Oo. Okay. So, anong sagot? Leon naman, may problema na yata yung mata mo. Tingnan mo naman ako, oh. Tingnan mo ako kung manamit. Damit lang yan. Palagay ko ang kulang lang sa'yo. Konting makeup at saka ayos ng buhok. Naku, wala na akong oras para mag-ayos ng buhok. Kaya lagi ko na lang tinatali para mabilis. Yun nga, kailangan mo ng konting makeover. Konti lang naman. Niloloko mo naman ako eh. Kung seryoso ka kanina, seryoso ako ngayon. Iba na nga lang pag-usapan natin. Tulad ng ano? Yung girlfriend mo. Si Nice? Okay naman siya. Pala kaibigan siya. Halos lahat sa opisina kaibigan niya. Talaga ba? Parang nagulat ka. Ha? Hindi, nagtatanong lang. Nagkakilala na ba kayo? Oo, sobra. Sobra? Sobrang ganda niya pala. Masyado lang siya makapal mag-makeup. Sabi ko, bawasan niya pero makulit eh. Sabi ko, nagmumukha siyang matapang. First impression tuloy sa kanya ng lahat, mataray. Hindi ba? Anong hindi ba? Hindi pa ba tayo uuwi? Medyo late na din kasi. Okay. Sandali, babayaran ko lang ito kinain natin tapos hatid na kita. Saan? Sa inyo. May pupuntahan ka pa ba? Ha? Wala na akong pupuntahan. Papa Dudut, hindi pa kami agad umuwi kasi nagaya pa si Sir Leon doon sa paborito niyang cake shop. Mag-dessert daw muna kami at gusto ko na sanang umuwi pero nakiusap siya. Ipapatikim niya daw sa akin yung masarap na cake doon. At di nga po siya nagbibiro. Totoo nga at napakasarap ng cake na kinain ko. Ewan ko kung dahil ba noon lang ako nakatikim ng ganong cake o dahil noon lang uli ako nakakain ng cake. Makalipas ang ilang taon. Matapos ang pagkain ng cake ay hinatid na ako ni Sir Leon sa bahay, Papa Dudut. Chocolate cake ang kinain namin. Hindi ko alam kung totoo talaga ang kasabihan na nakakapagpasaya daw ang kombinasyon ng matamis at tsokolate. Kasi parang ang saya ko pagdating sa bahay, parang nawala sa isipan ko na gabi na pala at maaga pa ang pasok kinabukasan. Pero kasi hindi nagsinungaling si Leon. Napakasarap naman talaga noong cake na yon. Kaya naman sulit ang puyat ko, Papa Dudut. Dala ko pa ang ngiti ko hanggang pumasok ako kinabukasan. Pero may sorpresa pala akong aabutan sa opisina. Hindi ko alam kung saan o kanino nang galing ang balita. May malaking chismis ang kumalat. Umugong sa opisina ang balita na buong gabi daw kaming magkasama ni Leon, Papa Dudut. Kahit na hindi naman totoo. Okay lang sana na machismis kami, syempre nakakahaba ng buhok yon. Ang gwapo kaya ni Leon, kaso'y may magiging problema sa balita na yon. Balitang naging chismis at naging malaking issue kanina pa, syempre kay Nice. Kung kumalat na sa opisina ay hindi imposibleng hindi rin makarating sa kanya ang balitang ito, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At gaya nga ng inaasahan, Papa Dudut, ayun, nalaman na nga ni Nice at nalaman ko noon na galit si Nice. Expected naman yon kasi noon ngang wala akong ginagawa sa kanya ay galit na siya. Paano pa kaya noong may kumakalat na chismis na? Kahit naman wala akong ginawa ay hindi siya maniniwala, Papa Dudut. Ewan ko kung ano ang naging development ng simpleng balita na dumating kay Nice tungkol sa pagdidinner namin ni Leon. Kasi kahit hindi ko pa siya nakikita noong oras na nalaman ko yung tungkol sa umugong na balita ay ramdam ko na yung galit niya na humihiwa sa balat ko. Naisip ko na huwag akong titigil sa lugar na wala akong kasama kasi kung mag-isa ko ay siguradong lagot ako kay Nice. Pag may kasama ako ay hindi niya ako mabuli-buli kasi nga tago siya kung mambuli para hindi malaman ni Leon. Kaya kapag may aalis sa tabi ko ay tatabihan ko na lamang kaagad yung iba na mga kasamahan ko. Pero Papa Dudut, nakakahaba uli ng hair yung pagselosan ako. Feeling ko ang ganda ko. Kaya kung galit si Nice sa akin dahil sa balita ay iniisip ko lang na minamaliit niya ako pero threaten siya sa akin. Actually, ang mga iniisip ko ay pagpapalakas lamang ng loob ko. Kasi nga ay ayoko po ng gulo dahil ayokong manega sa opisina. Pero nang mga panahon na yon, ay hindi ko akalain na magiging dragon na pala si Nice. Kahit kaharap pa si Leon. Kasi nung umaga ay nagkita pang muli kami ni Leon sa pantry. Wala naman akong magagawa, maliit lang ang opisina at magka-team pa kami at manager ko siya. Paano hindi kami magkikita noon? Noong makita nga po niya ako sa pantry, may kasama ako at sinabi niya na may iaabot daw siya sa akin. Sa kanya tinawag yung kasama ko. Ayun Papa Dudut, na iwan ako mag-isa sa pantry at gusto ko nang umalis kaso'y babalikan daw ako ni Leon kasi nga ay may iaabot daw sa akin. Habang nakaupo ako ay ramdam ko ang init. Parang may papalapit na dragon na nagbubuga ng apoy. Paglingon ko ay totoo ang nararamdaman ko. Palapit na si Nice at namumula pa. Kaso bago niya ako nalapitan ay naunang dumating si Leon. Pero nakita ko siya na tumigil kung saan nakikita niya ako at nakikita ko siya, Papa Dudut. Buti hindi ka na late. Kahit napupuyat naman ako, maaga ako nagigising. Sorry, napuyat ka. Ay, hindi. Sorry. Hindi yun yung ibig kong sabihin. Biro lang, alam ko naman. Ikaw talaga. Good luck sa presentation natin mamaya. Kinakabahan na nga ako eh. Bakit ka kinakabahan? Ako naman ang magpe-present. Kinakabahan ako para sa'yo. Maganda naman ang report natin. At kampante akong wala magiging problema. Eh bakit ka nag-good luck? Pampaswerte. Oo nga naman. Teka, paano nga pala sa mga susunod na report? May laptop ka na ba nun? Wala pa siguro, pag-iipunan ko pa eh. Siguro makikigamit na muna ako ng desktop natin. Kung kailangan na talaga madaliin, baka punta na lang ako sa internet shop sa amin. Ano? Nakakapagod naman yung gagawin mo. Kaya ko yun. Teka, sandali ah. Ay, teka, saan ka pupunta? Bakit parang takot na takot ka? Ha? Wala, sasamahan na lang kita. Hindi naman ako aalis. May kukunin lang ako sa bag. Okay. Akala ko kasi aalis ka eh. Mabilis lang ako. May naiwan pala ako. Sandali lang ah. Hoy, Ay! Ano ba naman, ma'am? Umiinom ako eh. tigilan mo ko, baka ibuhos ko pa sa'yo yung kape mo. Ano na naman po ba? Wala na akong laptop. Nasira na ng tuluyan. Wala akong pakialam sa basurang laptop mo. Ikaw ang kailangan ko. Eh, pero magkaibang department po tayo. Anong sinasabi mo? Tigilan mo nga ako. Okay po. Saan ka pupunta? Aalis po para masolo nyo na po itong pantry. Subukan mong umalis, uubusin ko yung patay na buhok mo. Eh, ano na naman po ba ang ginawa ko? Oh, nice! Leon, Anong ginagawa mo rito? ha?
Hinahanap ka? Magkakilala na pala kayo ni Yara? Oo. Magkaibigan na kami. Yara, magkaibigan na pala kayo ni Nice? Ha? Oh, Sweet, bakit ka nandito? Iaabot ko kay Yara tong laptop. Binalikan ko pa sa table ko. Nakalimutan ko kasing daling kanina. ha? Ano yan? Laptop nga, hindi ba halata? Biro lang. Laptop to ng kapatid ko eh. Nasa Amerika na siya, saka ang tagal nang nasa bahay nito. Gamitin mo muna hanggat hindi ka pa nakakabili ng bagong laptop. Bakit mo ipapahiram sa kanya yan? Nasira na kasi yung laptop ni Yara. Kaya ipapagamit ko muna to. Para hindi na kami gabihin sa paggawa ng report. So, totoong magkasama kayo kagabi? Oo, mag-aalas 9 na kami natapos. Saan kayo nagpunta pagkatapos nun? Kumain kami sa labas doon sa paborito nating resto. Tapos pinatikim ko sa kanya yung paborito mong cake. Ano? Siguro mga pasado alas 12 ko na siya naihatid sa kanila. Hinatid mo pa siya? Hanggang kanto lang naman. Tumahimik ka. May kalandian ka din kahit nakakadiri ang itsura mo. Alam mo kung anong bagay sa'yo? Ito! Uy! Nice! Anong ginawa mo? Ano? Ipagtatanggol mo yung busabos na yan? Ano nangyari sa'yo? Bakit ka naging ganyan? Ilayo mo sa akin ang babaeng yan! Halika na, Yara. Saan ka pupunta? Leon! Huwag mo akong iwan! Leon! Iniwan ni Leon si Nice, siya naman kasi ang nagsabi na ilayo daw ako ni Leon sa kanya. Pero galit na galit si Leon sa ginawa ni Nice, Papa Dudut. Todo hingi siya ng pasensya sa akin. May report kami ng lunchtime pero nagulat ako nang sumakay kami ng elevator. Tinanong ko kung saan kami pupunta at sa galit ni Leon ay parang hindi ako nadinig. Kaya hindi na lamang ako nagsalita pa. Nagpunta kami ng basement at sumakay sa kotse niya. Hindi ko alam kung saan kami pupunta at maaga pa naman noon pero may report kami ng alas 12. Hindi pa rin ako nagtanong muli at sinabi ko na sasamahan ko na lamang siya. Laking gulat ko, Papa Dudut, nang dalhin niya ako sa tindahan ng damit at pagpasok ay kinausap niya yung nagbabantay. Ilang sandali ay pinilian ako ng damit ng bantay ng butik. Matapos ay sinama ako sa loob. Itinuro niya ang banyo at ang sabi ay pwede daw akong maligo doon para matanggal ang lagkit ng kape. Nagulat ako. Noon ko lang nalaman na may butik pala na may banyo na pwedeng ipagamit sa mga bumibili at kompleto lahat ang kailangan mo sa banyo. Mula sa mga sabon hanggang sa mga deodorant. Nando na lahat. Siguro madalas bumili si Leon sa store na yon kasi inasikaso siya ng husto. Sabi ng bantay, pagkatapos ko daw maligo ay suotin ko yung damit na pinili niya para sa akin. Hindi ko alam kung bakit sumunod na lamang ako sa mga sinabi niya sa akin. Matapos kong maligo at isuot yung damit, binayaran na pala ni Leon yung sinuot ko at naglakad na kami papunta sa isang salon. Pinaayusan niya ako ng buhok at pinamakapan. Para akong utu-utong sunod lamang ng sunod. May isang oras pa bago ang report nang makarating kami sa opisina. Hindi ako nakilala ng mga kasamahan ko at sa totoo lang, Papa Dudut, nang humarap ako sa salamin ay muntik ko ding hindi makilala ang sarili ko. Maganda po pala ako. Yun na lang ang nasabi ko sa utak ko. Bago kami pumasok sa conference room ay nakita ako ni Nice at kitang-kita ko din kung paanong nagbago ang itsura niya sa sobrang galit, Papa Dudut. Congratulations, Leon! Ang galing mo dun sa presentation, Magaling tayo. Magaling ang buong team. Group effort yun. Pero ang galing mo magsalita kanina. Sana ako din ganun. Anong sana ikaw rin ganun? Kinakabahan kasi ako pag-aharap sa tao at magsasalita. Kaya hindi ko kaya yung confidence mo kanina. Alam mo, ang confidence, kakailanganin mo yan sa trabaho. Kaya ikaw, dapat confident ka rin sa sarili mo. Madali lang sabihin yan para sa'yo. Practice lang yan. Tapos, huwag mong pansinin mga nakatingin sa'yo. Sabi nga, mas madami pa rin yung nakatingin na humahanga kesa naiinggit at maninira. Wow! Bigla ko tuloy naramdaman na kinaiinggitan. Ang ganda ko, ha? Maganda ka, period. Ha?
Uy, Bakit? ano nangyari sa'yo? Bakit ano nangyari? Natulala ka. Ay, sorry ha. Ngayon niyo sabihin walang nangyayari sa inyo. Ano bang nangyayaring sinasabi mo? Tumahimik ka. Yung boses mo, nasa opisina tayo. Wala akong pakialam. Baka makarating sa mga boss to. So, hindi ako natatakot. Dahil kaibigan ni Daddy ang may-ari nito at pwede kong ipaalis ang babaeng yan. Wag naman, ma'am. Kahit magmakaawa ka pa. Tumigil ka nga, Nice. Nag-ieskandalo ka na. Hindi lang ako mag-ieskandalo. Mananakit pa ako. Ikaw babae ka. Tatahitahimik ka kunwari, ahas ka pala. Hetong nararapat sa'yo! Tigilan mo yan! Bitiwan mo ang kamay ko, Leon. Humanda kang babae ka. Nakakahiya na, Nice. Bitiwan mo ako. Mas nakakahiya yung ginagawa niyo. Wala kami ginagawa. Mabuti pa, iwan ko na muna kayo. Anong iwan? Dito ka! Nice. Sinabihan kita na ububusin ko ang buhok mo pero hindi ka naniwala. Nice. Ma'am! Tigilan mo na yan. Humanda ka ngayon! Nabitiwan niyo yung buhok ko. Yan ang dapat sa'yo! Yara, nasaktan ka ba ng husto? Ayos lang ako. Ano, gusto mo pa? Pasalamat ka, tinulak lang kita. Buti hindi kita nginudngod sa sahig. Nakakahiya ka, Nice. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Anong gagawin mo? Wala akong gagawin. Lalayo na lang ako. Anong lalayo? Hindi na healthy itong nangyayari. Yan pala ugali mo. May mga nadidinig ako tungkol sa'yo noon pa. Pero hindi ko nalang pinapansin kasi akala ko naiinggit lang sila sa'yo. Pero totoo pala. Oh, ngayong alam mo na. Ano ngayon? Hanggang dito na lang siguro tayo. Ano? Kailangan na nating maghiwalay. Hindi pwede. Ano? Tatakutin mo rin ako gaya ng ginagawa mo sa iba? Alalahanin mo na mas mataas ang posisyon ko sa'yo dito. Eh kung ipatanggal din kita. Gawin mo, huwag mo sabihin. Sige, ipatanggal mo ako. Halika na, Yara. Leon, kaya ko na. Hindi, halika na. Umalis na tayo dito. Sige, iwan mo ako, Leon. Tignan ko kung saan ka pulutin pag sinabi ko to kay Daddy. Papadudot naging pisikal si Nice noon, pero parang hindi ko naramdaman ang sakit na mga ginawa niya dahil sa pagtatanggol sa akin ni Leon. Sa buong buhay ko ay noon lamang ako nakaranas ng gano'n na saktan at ipagtanggol. Nagsumbunga sa daddy niya si Nice at pinatatanggal niya talaga ako at si Leon pero hindi ginawa ng daddy niya ang gusto ni Nice. Sinabihan siya na ang kumpanya ang magde-decide sa bagay na yon. Dahil importante pala si Leon sa kumpanya kasi siya ang malaki ang nagagawa kung bakit umaangat ang kumpanya. Kinausap na lamang daw si Leon ang daddy ni Nice at sinabi lahat ni Leon ang nangyari at naintindihan siya nito. Kilala naman daw kasi ng daddy ni Nice ang ugali ng anak niya kaya alam niyang si Nice ang may kasalanan. Pinagsabihan din si Nice sa opisina, yung dating akala niya ay untouchable siya ay mali pala. Dahil sa iskandalo at sa mga nalaman na pinagsabihan ng management si Nice ay nagkalakas ng loob ang lahat ng mga inapi at tinakot ni Nice na ipatanggal niya ay hindi na natatakot sa kanya. Walang pumapansin sa kanya sa opisina, lalong-lalo na si Leon. Kapag magkakasalubong kami ay pinoprotektahan din ako ng mga kasama ko para hindi makalapit sa akin si Nice. Mas lalo ang pagpoprotektang ginawa ni Leon na halos yakapin ako para maprotektahan lamang kay Nice. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sabi nga sa kasabihan na para kang gumawa ng sarili mong multo. Yun na yun po ang mga bumabalik kay Nice. Hindi lang siya gumawa ng multo kundi tinuring siyang parang multo dahil parang hindi siya nakikita ng mga tao. Kahit sinong kausapin niya ay lumalayo kung hindi din lang tungkol sa trabaho ang sasabihin niya. Nawala na din yung tapang ni Nice, yung dating dragon na sunog sa sarili niyang apoy. Grabe din palang magalit si Leon at parang wala na siyang pakialam talaga kay Nice. Sinabi nga niya na hindi naman daw dapat siya magagalit pero noong idinamay na ang trabaho niya sa personal na relasyon nila ay iba ng usapan. Kung hindi daw sinabi ni Nice sa daddy na ipatanggal siya sa trabaho ay ayos pa sana. Gagawa pa daw sana si Leon ng paraan para ayusin ang relasyon nila. Pero lumampas na daw sa hangganan si Nice, papadudot.
Ang pangit na sa akin manggaling ito pero ng mga panahon na yon ay nagmumukhang tanga na si Nice sa opisina. Minsang magkasama kami ni Leon ay nilapitan kami ni Nice. Hinila agad ako ni Leon sa likod ko dahil baka manakit na naman daw itong si Nice, Papa Dudut. Salamat ha. Oh, saan na naman? Ikaw naman. Siyempre sa pagsundo sa akin. Ang lapit-lapit lang ng bahay ko dito sinundo mo pa ako. Malayo din yung 2 kanto, no? Saka along the way naman ang bahay nyo. Magpasalamat ka kung manggagaling pa ako sa south para sunduin kita sa north. Tapos babalik sa opisina sa south. Sa bagay. Siya nga pala, itong laptop, hindi pa ba hinahanap ng kapatid mo? Sa tagal niya na sa Amerika, hindi niya na hinahanap yan. Pero isusoli ko na rin kagad to pag nakahiram na ako sa iba ha. Pinahiram na nga kita, manghihiram ka pa sa iba. Nakakahiya na kasi. Nakakatulong sa iyo yung laptop, di ba? Oo. Dahil sa laptop na yan, natutulungan mo ang kumpanya, hindi ba? Oo. Dahil natutulungan mo ang kumpanya, tumitibay ito. At dahil tumitibay ang kumpanya, natutulungan mo din ang lahat para magtagal ang trabaho nila. At dahil natutulungan mo sila, ikaw din natutulungan nila. Hindi ko masundan, sorry. Ang point, gamitin mo lang yung laptop. Nahilo naman ako sa paliwanag mo. Gutom lang yan. Tara, mag-almusal tayo sa cafeteria. Sagot ko ha? Ayos malaki na ba sahod mo? Ako na ang sasagot. Hoy, hindi. Binigyan ako ng increase. Maliit pa lang yung binigay sa'yo, kaya kakapusin ka pa sa dami ng kailangan mo. Kaya saka mo na ako ilibre pag malaki na increase mo. Sige na nga. Baka bigyan mo na naman ako ng nakakahilong explanation. Teka lang, madalas kang mahilo? Hindi kaya... Hindi kaya ano? Oy! Knock on wood! Huwag kang nga nagbibiro ng ganyan ha. Saka paano? Grabe ka naman makapag-react. Wala naman ako sinabi Ikaw nag-iisip niyan. Oy, bad joke yon ha. Sorry, kalimutan mo na yung bad joke na yon. Doon naman tayo sa good. Anong good? Good joke? Hindi joke, good lang. Ayoko na sorpresahin ka, kaya sasabihin ko na. Ano ba yan? Pasuspense ka naman Hiningan ako ng pangalan para sa promotion. Ay, maganda yan. Sinong nirecommend mo? Naku, nagtatanong pa. Di ikaw. Ah, okay. Yan lang talaga ang nasabi mo? Okay? Promotion to. Ibig sabihin, mas mataas na posisyon, mas mataas na sweldo. Nireko mo pa lang naman ako Ayokong umasa. Siyempre maraming pagpipilian. Sa akin lang humingi ng reko. Sino pang mga sinabi mo? Ikaw lang. Ha? Kaya mukhang sa'yo talaga mapupunta ang posisyon. Huwag ka naman magbiro ng ganyan. Seryoso ko. Hindi lang yun. Dahil maganda ang mga nangyayari sa department natin, nag-record din ako ng increase sa buong team. Nakakatuwa naman. Magandang early Christmas yun para sa lahat pag natuloy. Anong early Christmas? June pa lang. Di ba ang early? Si Nice, Huwag mo nalang pansinin. kawawa naman. Kailangan niyang matuto. Siguro naman natuto na siya. Paano mo naman nasabi? Kasi tahimik na siya Wala na siyang inaaway. Hindi pa prueba yon. Malay natin, baka buhay-buwelo lang yan. Sobra ka naman. Good morning. Good morning daw. Batiin mo din. Ayoko. Sobra ka naman. Batiin mo na. Hindi pa ako handa. Nice! Huh? Good morning din. Salamat. Tara na, gagawa pa tayo ng report. Report? Oo, tara na. Okay. Sige. Nice. Punta na kami sa office Sige. Nice. Gusto mo Halika na, Yara. Okay. Papa Dudut, alam kong sobra ang mga ginawa sa akin ni Nice noon. Hindi naman sa nagpapakasanto ako pero awang-awa po ako sa kanya. Hindi na siya pinapansin ng mga katrabaho namin pero mas hindi na siya pinapansin ni Leon. Alam kong 3 taon silang magkarelasyon. Parang napakasama naman ni Leon sa ginagawa niya pero naiintindihan ko siya. Gusto lamang talaga ni Leon na ma-realize ni Nice lahat-lahat ng kamalian niya. Pakiramdam din kasi ni Leon na sa loob ng 3 taon ay niloloko pala siya ni Nice.
Mabait sa harap niya pero pagtalikod niya ay napakalupit sa ibang tao. Nagtataka nga daw si Leon kung bakit ganon. Hindi naman daw spoiled sa bahay si Nice, sa katunayan may pagka-istrikto ang daddy niya. Kaya nagtataka daw siya kung bakit ganon si Nice. Pero ano pa man ang plano ni Leon kay Nice ay ayoko nang manghimasok. Kasi personal na nila yon at hindi ko naman po sinasabi na balikan niya. Ang sa akin lang naman po ay maging maayos na ang lahat. Mas masarap kasi ang walang kaaway. Patuloy na naging ganon ang trato kay Nice, hindi lang ni Leon pati ang lahat ng buong opisina. Dahil doon ay naapektuhan ang performance ni Nice, na-demote po siya. Lumalabas po na mas mataas pa ang posisyon ko noon kesa sa kanya. Hindi po kasi nagsinungaling si Leon, seryoso pala na i-recommend niya ako for promotion. Kaya naging supervisor ako habang si Nice ay bumaba ang posisyon. Papadudot, sabihin ko lang po na hindi po ang posisyon ni Nice ang kinuha ko. Kasi magkaiba nga po kami ng department kaya wala po akong naagawan o nasagasaan. Uy, nakakahiya naman na ikaw lagi sumasagot ng almusal. Sus, maliit na bagay lang yun. Bukas ako naman ang manlilibre ha. Wala nga angal. Hindi ako papayag. Ang dami mo nang naitulong. Pati promotion ko oh. Recommendation lang ginawa ko. Sila pa din ang nagdesisyon para ma-promote ka. Dahil maganda ang record mo, naging madali na lang yun para sa kanila. Kaya kung tutuusin, ikaw din naman ang naging dahilan kung bakit ka na-promote. Talaga ba? Oo, parang kapareho lang din yun ng ikaw din ang sisira sa sarili mo. Sa bagay, may point ka. Pero hayaan mo naman na ako manlibre. Walang problema. Sige, ilibre mo ako pero pag dumating na yung tamang panahon. Aber, kailan naman yung tamang panahon na yon? Pag napag-graduate mo na yung kapatid mo, pwede mo na ako ilibre. Ano ba? 1 taon pa yun. Oo, 1 taon na lang pala. Willing to wait naman ako. Nakakainis ka. Hindi to presentation pero nakakabilib pa rin yung husay mo sa pagpapaliwanag ha. Inuto mo pa ako. Siguro may gusto ka pa, no? Uy, grabe ka naman sa akin. Joke lang. Pero salamat talaga ha. Salamat sa lahat. Madami ka pang magiging progreso sa kumpanyang to. Kaya mas pagbutihin mo pa at galingan. Yes, sir! Sir ka dyan. Excuse me, Oh, nice. Bakit? may gusto sana akong sabihin. Nakakaistorbo ba? Nako, hindi. Halika, maupo ka. Salamat. Huwag ka sana manggulo. Hindi, may sasabihin lang ako. Sige, kung ipinapangako mo na walang gulo. Hindi ako manggugulo. Sige, maiwan ko na kayo. Teka, Leon, saan ka pupunta? Leon, kayong dalawa sana ang gusto ko makausap. Upo ka muna ulit dito. Break pa naman natin. Oh, sige. Ano ba yun, Nice? Una sa lahat, gusto ko sanang humingi ng patawad sa nagawa ko nung nakaraan. Sincere ka ba? Leon, Tinatanong ko lang naman. pasensya ka na, Nice ha. Naiintindihan ko naman si Leon. Hindi ko siya masisisi. Kalimutan mo na yung nangyari dati. Kalimutan na natin yung pare-pareho. Para wala tayong bit-bit sa dibdib natin. Salamat, Yara. Leon, Oh, anong sasabihin mo? Sana mapatawad mo pa ako, Leon. kalimutan na natin yun. O yan, okay na tayong tatlo ha. Salamat sa inyo. Yara, may gusto sana akong ibigay sa'yo. Ha? May ibibigay ka? Ano naman yun? Heto, Laptop? Bakit mo ko bibigyan ng laptop? ako ang dahilan kung bakit nasira ang laptop mo dati. Kaya ibibigay ko yan kapalit. Ay hindi, okay lang. Nagagamit ko pa naman yung laptop ng kapatid ni Leon kaya okay na yon, okay na yon. I insist. Para sa akin to. Para sa guilt ko, kaya sana tanggapin mo. Pero... Sige na, Yara. Bakit mo ibibigay sa akin tong laptop mo? Hindi mo na ba gagamitin to? O bumili ka na ng bago? Hindi. Ha? Anong gagamitin mo? Hindi ko na kailangan yan. Anong ibig mo sabihin? Nag-resign na ako. Ano? Wala nang pumapansin sa akin dito. Pero hindi ko sila sinisisi. Alam ko kasalanan ko, kaya tinatanggap ko lahat.
Tsaka baka maapektuhan pa ang kumpanya dahil sa akin. Ha? Kailan ka pa nag-resign? Last month pa ako nagsabi. Effective today na ang resignation ko kaya last day ko na rin. Nice. Ayos lang ako. Magpapaalam na ako. Siya nga pala. Binabati ko kayong dalawa. Papa Dudut, hinabol ni Leon si Nice at nag-usap sila. Sinabi ni Leon na walang namamagitan sa amin kundi ang pagkakaibigan lamang. Totoo naman po, Papa Dudut, naging magkaibigan kami ni Leon matapos ang lahat ng mga nangyari. Kahit ano pong isipin ng iba ay wala talaga kaming naging relasyon. Maliban na nga po sa pagkakaibigan. Papa Dudut, nakagraduate na po ang kapatid ko at dahil mas maganda ang grades niya at isa siyang magna cum laude, ay mas lalo siyang madaling nakahanap ng trabaho. Ang sarap pong pakinggan noong magna cum laude, ang sarap sa dibdib na may pinuntahan ng hirap at sakripisyo ko. Kaya pakiramdam ko ay magna cum laude din po ako. Hindi pa siya nakakagraduate ay may kumuha na sa kanya na isang kumpanya. Maganda ang posisyon at mas maganda ang sweldo. Kinausap niya ako na magpahinga na ako sa sustento dahil siya naman ngayon ang bahala sa mga pangangailangan ng magulang namin. Napakasaya ko at hindi sinayang ng kapatid ko ang mga hirap namin para sa kanya. Sa ngayon ay manager na din ako, Papa Dudut. Nagbago na ang taste ko sa pananamit at may boyfriend na din po ako. Hindi po si Leon ha, dahil si Leon naman po ay may girlfriend na rin na mahal niya. Kaya naman nagpaplano na sila ng kanilang kasal ngayong taon. Ang babae pong sinasabi ko ay si Nice din, Papa Dudut. Nagkabalikan po sila at si Nice ay ibang-iba na kaysa noon. Malaki ang aral na ibinigay sa kanyang buhay at natuto siya sa mga nangyari lalo na sa kalabit ng tadhana. Maraming salamat po, Papa Dudut, at binigyang daan mo ang aking kwento. Maraming salamat din po sa Barangay LS sa pagtatampok ng mga kwento naming mga kabarangay dito sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Yara. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1